Mga mare, mga pare, ngayong hapon, mag-uutan ako. Dahil dito sa amin ay maulan man, so mag-uutan ako ng gulay kasi masarap maghigop ng sabaw ng tag-ulan. So ito, ihalo ko ito. So pakita ko sa inyo mga mare, mga pare, ito ang tinatawag nila na eggplant. Eggplant na tawag ito. At saka, ay saba, inani ang sa aking asawa. Maliit lang, parang mungkoy. Yan, hihiwain na natin dahil mag-uutan tayo. So, ito Mari. At magawa ko ng salad. Ito, haluan ko to. So, maganda kasi ito sa skin natin. Yan. La. Ang laki naman ito, uy. Sana all. Kadalasan yung nakikita ko, maliit lang. Yung natural lang yung size ba? Yung parang mungkoy. Ito. Dito sa kanya. Hala! Ang haba naman ito, uy. Sarap to. Lagyan ng sardinas ba? Kanina naman ka, dunggan ako. Sapa ka. Sapa ka. Kanina naman ka. Kanina naman ka. Sapa ka. Hiwa-hiwa lang ay lasing storyo diha. Ingon ako nga! Kuwan ba dako? Yung hiniwa ko! Kadungog ko ka ng gamay. Kadungog ko. Gahiwa ka ganina. Kana ka. Gamay. Isang bana. Kadungog ko. Ay, binuang dira. Niingon ko ba gamay re ang kalabanan ako nakitaan. Gamay na nga mga talong ko yung gamay imuhang. Hiwa ka dira. Kadungog. Giwa! Ay, klaro. Mag-vlog ka dira. Kasama ka kadako. Gusto ko manong ka nga vlog ko! Dili! Dili! Huwag magkaib ka. Huwag ka. Gusto ka kadako ba? Sa magkaan, istorbo kay ka! Ga-vlog ko diri yung! Nanganad ka. Ngita ka dako. Nalangoy! Video ta diri yung! Ga-vlog! Ga-vlog ta diri yung! Sa mani, uy! Istorbo kayo!